Pas lagi kami anu apa kami sama kami minum sa kape amay. Bakal ko pwede mo dyan yung sumo tatakip ko ha. Yang may nalaso mga bunabot na. At nabato ka sa waruba. Palampakan na no. Palampakan daya. Palampakan niyo. Paatata si Maya Nabi. Inana niya dito. Inana niya dito Rupe. Kaya sabi yung super mga kapilan nga. Sila to ang tulponi. Wala niyo. Natutulan. Akin na yung buwan niya.